Yun mga ka-dwarf, nandito pala kami ngayon sa bukid. Nag-aabang kami ng mga biktima na dumadaan dito sa kalsada. Ayan, kalsada yan. May dinownload kami na iyak ng bata, tapos gumagamit kami ng Bluetooth speaker. So try natin. Ayan guys. So stay tuned, abang-abang tayo. Yun, happy Halloween. Let's go. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. No. Look at his lips. Sorry kay boss. Happy Halloween boss. So yun guys, bali tatlo lang yung biktima natin. Curfew na kasi dito sa amin guys, kaya kunti lang yung dumadaan ngayon. So ito pala yung gamit naming speaker kanina. So happy Halloween guys. Salamat sa palaging panonood ng aming video. At huwag kalimutan mag-subscribe at paki-click na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa bago naming video. So yun lang, let's go. Ibulog pa dahil.